So, hello guys. Ito po yung DJI Osmo Action Cam ko na nabili ko last year. So, ang problema ko nito ngayon ay hindi siya mag-andar. Simula nung ginamit ko kahapon sa beach na niloblob ko siya sa dagat, underwater. Kasi waterproof ito eh. So madalas kong ginagawa yan. Tapos after kong ginawa ay hugasan ko siya ng tubig, ng fresh water para di siya iwas kalawang. So ngayon guys, ito try ko kung mag-on pa rin siya kasi dry up ko to kahapon. Siguro lagyan din mga 15 hours na. So unang ginawa ko, tinanggal ko yung battery. Tapos pati memory card tinanggal ko, naka-open siya. Pati yung lens, ito tinanggal ko rin to. So ngayon iti-test natin kung mag-andar pa rin siya na lagyan ko ng battery. So standby lang. So ito guys, no, may battery tayo. Ito yung kanya battery ko sa camera. Tapos meron din tayong spare battery na may kasamang charger. So i-try natin yung dalawa. Nung una ito sa camera natin kung gagana ba siya. So napansin ko walang ilaw, no. Palagay ko ulit pa rin ito mag-andar. Wala pa rin, no. So kaya naggawa ko ng video nito guys, kung anong masuggest nyo, kung anong sakit nito, kung bakit di siya mag-on. I-try ko naman yung isang battery ko. Wala pa rin siya guys. Wala pa rin. Ang last natin i-try guys, itong nakasaksak na yung USB type C nya. I-try natin yan dito sa baba. Yan, nakahanda na yan eh. So isasaksak ko lang ha. Para mahirapan ta. Wala pa rin, no. Wala siyang power. So yun lang guys, no. Hindi ko alam anong ginawa ko na lahat. Tinanggal ko pa nga ito ng cover dito para lang malinis, ma-dry up, pero wala pa rin, no. Dry up ko to siguro mga 15 hours, no. Tapos ito pa rin na nangyari. So comments and suggestion lang guys kung anong maganda nitong gawin, kasi may nakita ko sa ibang video na gumana man sa ganitong proseso, pero sa akin wala. Although pagbukas ko nito tuyo naman siya, wala ng tubig, pati dito sa second screen nya wala rin tubig, pero hindi magyapon, di pa rin mag-andar. So pa-dry up ko ulit and update ko lang kayo kung mag-andar na. Sige po, salamat.